Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update, Davao Samal Bridge. Ito na po, nandito po tayo sa kanto ng Davao Beach Club. Ayan po, wala na po itong building ito. Sira na nila, ubos na. Ayan, ito po. Kasi baka sunod na buwan dito naman sila magtrabaho. Yan na po, ito na mga ka-viewer ko. Yan, itong turnahan nito baka ilipat ito sa kabila, may likod kasi may poste pa dyan sa harapan. Okay mga ka-viewer ko, punta tayo sa loob, punta tayo ng may bagong update doon. Okay, let's go. Yan na po mga ka-viewers ko. Yan, tapos na yung 8 poste. Doon na lang sa dulo mga ka-viewers ko. Yan, maganda na yung trabaho nila. Maganda na tignan. Malaki-laki na rin yung accomplishment ng mga Chinese workers at saka Filipino workers, mga kababayan natin. Yan na po. Okay, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka paki-pindot na rin yung notification bell at saka isalin nyo na rin yung like and share para updated kayo sa mga lahat ng videos kong gagawin. Okay po. Okay, punta tayo sa ibang area. Yan mga ka-viewers ko. Okay mga ka-viewers, nandito naman po tayo sa Davao Beach Club. Ito na po, kuha po tayo ng update dito kung ano na ang mga magandang development na nagawa nila ng mga Chinese workers. Ito na po mga ka-viewers ko. Yan, itong isang ito unti-unti na nilang ginatrabaho mga ka-viewers ko. Yan o. At saka itong pangalawa, yan po na trabaho na nila yung mga ka-viewer ko. Ayan o, yung katatlong mga ka-viewer ko, yan nakatambak pa rin yung column nila at saka yung bore. Ready to na yan preparation for for digging. And doon sa dulo mga ka-viewer ko, yan na po, may malaking machine doon, yan o. Para yata sila ng parang nagbuhos yata doon o ano ba. Ano po mga ka-viewer ko. Okay, hanggang dito muna tayo mga ka-viewers ko. Sana nagustuhan nyo ang video kong ito. At sa susunod na video ko, malamang dito pa rin tayo sa Beach Club. Okay, thank you very much. God bless you all.